Good job, Cardoso. Tandaan mo ano man ang mangyari, wala kang alam tungkol sa sindikato. Ayos yun ang lahat para agad siyang malibag sa city jail for arraignment. Doon natin gagawin ang plano. Wala na akong tinirang files doon. Na-transfer ko na sa computer ng Dr. Arceli. Taas ang kamay! Hindi! Nalaman na rin natin ang totoo. Kung sino ang totoong lumalason sa mga isip natin. Kung sino ang nagsisinungaling at kung sino ang nagsasabi ng katotohanan. Ano yung sabihin nito? Dito kami para arrestuhin si Dr. Araceli Hernandez. Kalokohan to! Wala kayong ebidensya. Saan niyo dinala ang mga batang ito? You dare us, ma'am! Under arrest for the crimes of trafficking in persons and multiple acts of murder. Hindi nagkakamali kayo. Hindi totoo yung mga binibintang nila. Huwag ka maniwala doon. Celine! Ikaw naman. Hindi mo lang makita yung pumatay sa anak mo. Kami na yung dinidiin mo. We're innocent. At hindi kami papayag na apihin yung pamilya namin. Niloloko mo yung mga tao. Lahat to babalik sa'yo, Eman. Babalikan kita. Mga sinungaling! Pwede ba lumayo-layo ka sa akin? Baka mapatay kita tulad ng ginawa niyo sa anak ko. Alright, that's enough. Men, assist the family. Doktora, this way, please. Inaresto na si Tita Araceli? Opo, ma. Nandito ang buong pamilya nila. Nasa NIA for questioning na sila. Teka, ano nang nangyayari dyan? Nakuha ang mga ebidensya laban sa kanila. Mga ebidensya na nagtuturo kay Tita Araceli na sangkot siya sa sindikato. Ito yung matagal ko nang sinasabi sa inyo, ma. O sige anak, basta kung ano't ano man, tawagan mo ako, balitaan mo ako, ha? Ganap na alas 11 ng gabi nang mabaril ang isang nurse na kinilalang si Joanne Sanidad sa tapat mismo ng kanyang inuupahang apartment. Si Sanidad ay isang senior nurse sa A. Hernandez Hospital. Ayon sa inisyal na investigasyon ay nagkaroon ng engkwentro si former NIA Special Agent Eman Salvador at Enrico Gardose na isang security officer sa nasabing ospital na naging dahilan ng aksidenteng pagkakabaril kay Sanidad. Napag-alaman na kapwa na si Gardose ay Sanidad ay pinagsususpetsahan ng sangkot sa organ trafficking syndicate na dumukot sa anak ni Salvador. Natagpuan naman sa tinitira ni Joanne ang mga hard copy files ng mga batang 4 na taong gulang pataas. Pinaniniwalaan na ito ang mga batang biktima ng organ trafficking syndicate na matagal nang pinaghahanap ng mga otoridad. Nasangkot ang pamilya Hernandez sa kaso nang dahil sa di umano'y koneksyon ni Dr. Araceli Hernandez sa tinuturong syndicate leader na si Dr. Josephine Gomez. Inaalam pa sa pamilya Hernandez kung sino pa ang mga sangkot sa naturang sindikato. Patuloy namang sumisigaw ng katarungan ang mga pamilya at kaanak ng mga biktima ng organ trafficking. Iginigiit nila na mayroong malaking taong pumoprotekta sa isa sa pinakamalaking organized crime dito sa bansa ngayon. Nurse Linda, kala ko uwi ka na. Meron kasi akong nakalimutan sa loob. Magpahinga ka na kaya. Tapusin ko lang po ito. Sige, tas matulog ka na.
Araceli. Pero kailangan kong makatulong para makakuha ng ebidensya. Han, sigurado ako hindi magagawa ni Tita Araceli ang mga binibingtan sa kanya. I mean, I'm sure sinet up lang yan ng isang tao matindi ang galit sa kanya. Ganun na nga, Clarissa. But I will make sure that all angles will be investigated. Han, please, help Tita Araceli. They don't deserve na madamay pa ang pamilya nila sa ganitong skandalo. This is terrible. How are they? Si Amelia, how is she? I will check on them later, Clarissa. Don't worry. I will get the full details sa kaso ni Tita Araceli. Okay, Han. Thank you, Han. Okay, bye. Bye. Annalyn, bakit? Bernie, nasa balita na yung sinasabi mo sa akin eh. Yung tungkol kila Dr. Araceli. Sorry Sorry, hindi ako naniwala. Kung ano pa sinabi ko sa'yo. Alam ko naman hindi madaling paniwalaan ang sinabi ko, di ba? Pero sabi nga ni tatay, lalabas din ang totoo. Pasensya ka na. Akala ko kasi sinisiraan mo lang sila eh. Akala ko desperate ka lang para... Oo na. Ano? Pati na tayo ulit? Sige, okay. Nick. Po. Napanood ko si Eman sa TV. Kamusta na sila? Panood ko rin po yung pag-aresto kay Dr. Araceli. Yung totoo po tagal nang hinala si Eman dyan sa pamilyang yan eh. Gawa ho nung mamatay si Robbie. Doon daw ginawa yung heart transplant sa apo ni Doktora. Kay Lester? Oo. Sabi ni Eman, magkapareho daw yung blood type nung dalawang bata. Malabo naman yata ang nagkataon lang. Kaya nga ang hinala ni Eman, puso ni Ruby yung nilagay nila kay Lester eh. General, naniniwala ba kayong salary na ng mga Hernandez? Kasi ang lakas ng ebidensya ni Eman laban sa kanila eh. Malakas ang laban nila, Eman. Lalo at may pinanghahawakan silang ebidensya. Pero Mang Nick, ayoko mangmula. Lahat ng ito ay dadaan sa masusing investigasyon. Sana nga ho. Sana maging patas ang investigasyon sa kaso. Walang galang na rin ho, General. Alam ko pong matalik na kaibigan ninyo, mga Hernandez. Pero umaasa pa rin ako sa kabila ng pagkakaibigan ninyo na pairalin ninyo ang batas. Di po ba? Of course, Mang Nick. Of course. Celine. Sam, Kamusta ka? Sam, salamat sa lahat ng tulong mo, ha? Okay ka lang? Alam ko mahirap to para sa'yo. Pero magtiwala ka lang. Kung inosente talaga si Anton, hindi siya madadamay. Sisiguraduhin ko sa'yo na yung mga taong may kasalanan sa pagkamatay ni Robbie, yung mga kasama sa sindikato lang ang mapaparusahan. Napakalapit na natin sa katotohanan, Sam. Pero ito na yung kinakatakot ko. Dahil dito na natin malalaman kung talaga nga niloloko kami ng pamilyang tinuring kong pamilya. Ng taong mahal ko, si Anton. Pero hindi ba ito rin yung pagkakataon para mapatunayan niya kung inosente talaga siya? Ano pa bang pwede niyang sabihin o gawin para lang hindi natin isipin na siya nga yung demonyong iniisip natin? Anong pwede niyang sabihin o ibigay na alibay? Kasi gusto kong maniwala na totoo yun. Kasi mahal ko siya.
mahal mo nga lang ba siya? O kahit konti umaasa ka na sana inosente siya? Ma, tell me, totoo ba? Totoo ba mga sinasabi nila? What do you know about this? Ano ka ba, Arnold? Kung makapagtanong ka, parang naniniwala ka sa sinasabi nila kriminal si Mama. This is a frame-up. Ma, tell me the truth. Can you shut up? Attorney, thank God you're here. Hindi pa ba sapat yung ebidensyang nahanap natin para maniwala kami kinalaman sila sa pagkawala ng anak natin? Ewan ko, siguro nga. Hindi na rin tanong kung sangkot si Anton dito. Ang tanong na lang kung anong parusang tatanggapin ko na hihigit o papantay sa mga kasalanang ginawa nila. Dali. Ako lang ba ang nakakahinga na ng maluwag dito? Okay na, di ba? Mission accomplished na tayo. Makukulong na yung dapat makulong. Ngayon pa ba tayo mag-aaway-aaway? Makakalaya na tayo sa kanya-kanya nating kulungan. Kaloy, hindi pa to tapos hanggat hindi nakukulong lahat ng sangkot dito. Andito na yung abogado ng mga Hernandez. Handa na silang humarap sa inyo. Wala pa kayo napapatunayan. There's no case, therefore you cannot detain my clients. Ulap ka ba, attorney? Ayan na nga, nasa harapan mo na lahat ng ebidensyang kailangan. Ebidensyang hindi naman nakuha sa poder ng mga kliyente ko, Mr. Salvador. Ikaw mismo ang kumuha ng mga ito sa bahay ni Joan and those alleged money transfers that you've been talking about. Walang dahilan para pagdudahan ng mga yun. Ito, pakinggan niyo yan lahat. Good job, Cardose. Pinadala ko na ang bayad mo sa bank account mo. Tatawagan na lang kita ulit pag kailangan ka, ha? Salamat po, Doktora. Meanwhile, doble ang ingat. Baka ikaw na ang susunod nilang puntahan. Tandaan mo, anuman ang mangyari, wala kang alam. Wala kang alam tungkol sa sindikato. Ha? Opo, Doktora. I'm sorry, pero hindi tatanggapin sa korte ang recording na yan. Having been acquired illegally, this recording cannot be used as evidence in court. Being a former top agent of the NIA, alam ni Eman Salvador yan, he's merely just stating the point that your client is guilty. Nanggaling na mismo sa bibig ng kliyente mo. And based on the materials na nakuha namin sa bahay ni Nurse Jo, even the bank transactions. Having those files acquired from someone who is allegedly connected to my client doesn't make her a suspect. Thus, hindi ako papayag na i-detain siya. Klase kang abogado. Kinikilingan mo itong mga kriminal na to. Pinoprotektahan mo yung sindikato. Tignan mo nga yan. Tignan mo lahat ng mukha ng mga batang yan. May puso ka ba, attorney? Yan yung mga kinidnap at pinatay nila. Colonel, galing po sa bahay ng mga Hernandez. What is this? Laptop po ni Dr. Araceli. Teka muna. Paano kayo nakapasok sa bahay namin? That's invasion of property. Pwede ko kayong kasuhan ng trespassing. Ma'am, wala pong persahang naganap para makuha po namin yung laptop. Pwes, paano mo nakuha? May nagbigay po sa amin. Sino? Yung nurse po ng anak niya, si Linda Delgado, nanay ni Ma'am Celine. Leonardo Chavez, Head Commander ng Department of National Security o DNS, ay naiibit ngayon sa napakaraming kwestiyon dahil sa kanyang koneksyon sa pamilya Hernandez, ang kontrobersyal na pamilya na nadadawit ngayon sa organ trafficking syndicate. Paano nga ba nakalusot sa isang general ang nagpapairal ng seguridad sa ating bansa ang mga quote-unquote family friends na ngayon ay suspect sa pagtakip at pagpatay sa napakaraming mga batang biktima? Sinigurado naman sa akin ni General na batas pa rin daw masusunod. Kahit na kaibigan niya ang pamilya ni Anton. Tay, sana nga.
Pero tanong lang, gaano na ba sila katagal na magkaibigan? Ang pagkakaalam ko, si Ma'am Clarissa at si Ma'am Amelia, mula kolehiyo pa lang ay matalik na magkaibigan na. Tapos, yung anak ni Ma'am Amelia na si Lester ay inaanak ni na General, Ma'am Clarissa. Yan, pamangkin ni Anton yun, di ba? Tapos, si Lester, yan ang palaging kalaro ni Robin noon. Ganun na pala sila ka-close, no? Oo. Tay, sa tingin nyo, walang kinalaman si General Chavez sa sindikato. Open the files, Dr. Hernandez. That's an order. You can't ask my mother to do that. Attorney, you better do something about it. Bakit hindi? Parte ito ng investigasyon. Tumigil ka na kayo na pagkitipi sa'yo, ha? Anton, please. You can't do this. Nandito lahat. Database ng mga bata na kidnap, age, date of birth, blood type category, Emma. Emma, pati date of abduction. Nandiyan ba si Robbie? Sam, nandiyan ba si Robbie? Wala kayong awa. Paano nagawa yan sa mga batang to? Ako lang ang may gawa ng lahat ng krimen na yan. Ma, can you shut up? Walang kinalaman ng mga anak ko. Organ trafficking ang sindikato. Ako lang ang nakakaalam niyan. I am the only one involved. Huwag niyo nga kami I kept the secret from my family all these years. Parte ng pamilya mo ang sindikatong yan. Colonel, pwede ba itigilan natin to? May sakit ang mama ko. Tumahimik ka nga! Hindi natapos yan hanggang di sinasabi lahat! Ikaw tumahimik! Kapag yan, binayaan mo sa nanay ko! Gusto mo bang patayin ang mama ko? Oo! Lahat kayo sa pamilya nyo! Dahil pamilya kayo ng mga sinungaling! At pamilya kayo ng mamatay tao! Hindi tayo titigil dito hanggat hindi natin nalalaman kung ano ang totoo! Ngayon, ano ba talaga ang totoo? Sasalita na ako. Sasabihin ko na ang buong katotohanan. Hindi ko pinagsisisihan ang aking ginawa dahil nailigtas ko ang buhay ng aking anak. Mahalaga din ang buhay ng anak ko. Pinatay niyo si Robbie. Sigurado ka? Sabihin mo sa akin kung ano ang totoo! Ang inang nangungulila kahit sa maliit na tsansa, patuloy nakakapit. Masarap paniwalaan na buhay siya. Pero sino yun? Paano kung hindi? Masasaktan na naman tayo. Wala Aasan akong na naman. pakialam. Gusto kong malaman kung kaninong puso yung nandun kay Lester. Dahil kung hindi yun kay Robbie, buhay si Robbie. Walang hanggang paalam.